guys, good morning. So anyway guys, wala tayong ginagawa ngayon. So, hulaan niyo kung anong gagawin natin. Patok. So parang tingnan nyo guys, napaka-sticky, halatang napakasarap. Hello, what's up guys? Ito na, kanina nagluto tayo ng adobong patok. So dahil luto na, so siyempre ang kasunod nun, sibugan na. So dito na tayo mag-start, ha? Paano ba? Tanong nyo, kanina pa ako nagutom eh. So, ready na ba kayo? So, bago po tayo mag-umpisa sa ating mukbang adobong pato. So, guys, paki-ulit-ulit yung hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel. So, paki-subscribe naman, di ba? Paki-pindot na rin ang notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong vlog. So anyway guys, paki-follow na rin ang ating Facebook page, ha? Huwag kakalimutan. So ito na guys, so magmamagic tayo, ha? 1, 2, 3, tada! Wala pa rin. Ito na. Tada! Parang wala pa, oh. So, sige na nga. Ito na. Tada! Oh, yan. Ito yung adobong pato na luto ko. So, siyempre, para maging masarap. Kung mayroon tayong siyempre kanin. So, hindi rin magpapahuli ang ating ito na. 1.5 pa, oh. Sobrang sarap. So, tara. So, kain na tayo, guys. Tikman natin. Ay. Parang matigas siya. Pero masarap siya guys. Masarap. Maanghang. So, anyway guys, talagang hirap pala magluto ng adobong pato. Grabe talaga. Kakapagod. Alam mo ba bang tinatanggal mo yung yung ba yung tawag yung mga feeder ng pato? Talagang kung hindi mo pa ilagay sa mainit na tubig. Matatagas, matagal. Pero siya lutuin pala kasi matigas. Paul man na rin ha. Mga anak ko talaga parang sila. Torbo. Nga pala guys yung shoutout nga pala dyan sa mga kapamilya natin, mga kaibigan, kapuso, kapusa, ano pa. Shoutout din nga pala sa mga blood and sister dyan, Gamma Beta Sigma, Gambit family. Kung nanonood tayo, happy Gambit family. Guys, yung hindi pa nakapanood ng ating mga ibang videos, mag-link lang sa ating YouTube channel. Hindi na pala guys yung pag wala kang ngipin. Ay? Lumayado po eh, bulsa. Bulsa. Dahil ba siya? Manuwa ba ito Hello. Yung asawa ko guys, kamay niya yan. Pero magpakita sa video, ewan ko lang, mahiyain. Sobrang sarap. Parang araw-araw.
gusto ko ata magluto ng adobong pato. Binigyan pa ako ng bago ng So, pero okay lang. Nakakatawa yung anak ko kasi kinagat siya ng yung tawag yung B sa mata. Nagkaroon ng bukol. Uwi ka. So masarap pala siya mga idol pag habang kumakain ka ng Tabu. adobong pato sa kakanin. Umiinom ka rin ng Coke. Talagang masarap siya. Lumaya daw sabi ko naman sa buka. Ano to kasi matigas siya kasi yung tawag nila dyan barako. Iba talaga yung barako no, matigas pala. Kaway sultan natin. Yan. Masarap. Paubusin natin to. Sarap no? Mududa ko kasi ya. Hindi penuh-penuh wakil. Mga anak ko, kukulit. Mau duduk ngoceh lagi. Hindi ko sa mga anak ko. Para kayo guys. Bili kayo ng pato, ng barako. Try nyo yung adobo. Masarap siya. Ito kasi ano ba yung tawag yun? Ginawa ko siyang parang sticky. May halong may halong Sprite, saka Alpine. Ginamitan ko rin siya ng oyster sauce para maging mas sticky siya guys. Pero, ano guys, mga idol. Adam, masarap kumain pag nagkakamay. Jadi. Daw man ako. Grabe. Takaw. Grabe, sobrang sarap. Naubusan ako ng ngipin eh. Kaya dito lang, pag kumakain ako hanggang gilid lang. Dito tayo. Sarap gawing pulutan. Okay, saan pang hinihitin nyo? Okay lang. Basta nyo manood dito, subscribe nyo naman ako ng ating YouTube channel. Parang ano lang naman, subscribe lang naman. Saka yung ating Facebook page. Ano naman ako namamalumot ng kaya subscription lang. Ako na naman. Basta ka-income kayo sa YouTube. Ako na naman. Ayaw nyo sinubscribe. Hindi ko kayo bibigyan ng Hindi na lang ako.
Surakon. pagluluto ng pato. Pato. Oo. Bilang anak ko. Julian. Julian. Pagluto ko raw kayo ng pato. O diba? Sarap. Iba yung lasa. Maang. Pero hindi naman siya totally maanghang. Kasi inano ko lang, sakto lang. Kawawa yung mga bata. Pero masarap talaga pag ang sobrang anghang. Tulo-tulo lang yung ano ko. Yung sipon ko ka. Sabi ko nga sa inyo, maubos natin ito eh. Pag yung tabo. Kuha nga gusto natin kanin. Ako ito man. Oh, anak ko. Takal ng asawa ko. Ruan. Una. Sino lagi ya? Ano malam mo? Koto. Koto. Ini gini. Maraming salamat at sa sunod na mukbang natin. Abang-abangan lang. So guys, huwag kalimutan na lang i-subscribe ang ating YouTube channel guys at pag-follow na rin ang ating Facebook page. Salamat guys ha. Bye-bye sa uulitin.